Hi guys, and welcome back to my channel, and we are going to have another tutorial. So let's start. Okay, and for this tutorial, we are going to do the Liquify effect in Photoshop. Let's start. Okay, so meron ako dito na 6x6 inches na canvas na kung saan natin gagawin yung ating Liquify effect. So, nag-save ako dito ng color palette na ating pwedeng magamit. So, I'll be using this, itong nasa gitna. Ikakopy ko siya papunta dito sa ating canvas na ito. Yan. So, ang gagawin ko, i-duplicate ko siya by pressing Shift-Alt, then drag. Shift-Alt, drag. Shift-Alt, drag ulit. And then Shift-Alt, drag ulit. Yan. Naging isa siyang malaking pahaba. So, ang gagawin ko, pipiliin ko yung mga add layers, yung add numbered layers. And then, akin siyang i-flip horizontal. Yan. Para magkaroon siya ng parang tiles na effect. After nun, i-merge ko itong lahat ng aking layers dito. So, ano ang shortcut doon? Shortcut for that will be Control-E for merge. And then, ito na. Ang gagawin natin, pupunta tayo dito sa filter sa ating menu bar. Filter. And then, choose Liquify. Ito yung effect na gagawin natin. So, ang shortcut niya ay Shift-Control-X to liquify. Pag pinindot nyo siya, lalabas naman ang window na ito. Ito yung window kung saan natin siya titimplahin. Okay, so we have here, dun sa right side, meron tayong size, density, pressure, and rate. So, syempre, when it comes to size, yung laki or liit ng ating brush. So, pag ini-drag ko siya to your left, yun. And then, pag dinarag ko siya to your right, malaki. Yun. When it comes to density naman, pag pinababa ko ang density natin, tignan nyo kung ano mangyayari. Pag binabaan ko ang value ng density, for example 5, tignan nyo kung ano mangyayari. Yun. Gawin kong 45. Yun. Gawin kong 73. Yun. As you can notice, sa pagtaas ng value ng ating density, parang sa paglala ng warp, ng liquify effect. Same as nung ating pressure. Pag mababa lang ang ating pressure, look, 15, and then pag kinaasa natin 67, yun. So, ganito lang gagawin natin. Papaikot-ikutin lang natin to dito, yan, ikot-ikot lang, and then, as you can notice, meron tayo ditong mga checkered na gray and white. Ibig sabihin nun, transparency on or wala siyang nakalagay na color. Transparent siya. Parang sa PNG. So, as much as possible, dapat wala siya makikitang ganun. Ano po? Yan. So, ikutin lang natin. Yan. Para makakreate tayo ng liquify effect. Yan. Then, kahit ng direction. And then, pwede nyo siyang i-manipulate dito, yung size. And then, yung pressure, density yan. Kayo nang bahala dyan. Yan. Minsan, maaaring nyo ma-experience yung parang slow, medyo slow yung pagsunod. Kumbaga, late reaction, yung inyong pagbabrush ng ganon. Minsan kasi hindi kaya ng RAM, hindi kaya ng graphic card nyo. So, yun. Patience din. Yan. So, yan. So, ang ginagawa ko minsan, dinadrag ko siya papalabas lahat para magkaroon ng effect na parang may kasunod pa siya dun sa kabilang side. Parang ganon. Yan. And then, kung satisfied ka na sa iyong output, press mo lang ang OK. And then, yan. Meron na kayong liquify effect. So, now naman, pwede mo siyang lagyan ng text.
For example, lagyan natin siya ng text. Let's say warp. Or liquify. Sige, liquify na lang. Liquified. Yan. So, I'll make it black. Tapos, yan. Itong text na ito ay pwede nyo din gawing liquified by just going here sa ating filter button. Under pa rin ang menu bar natin. Ulitin lang natin yung ating ginawa kanina. And then, choose liquify. So, syempre, ang text layer, hindi nyo siya pwedeng i-liquify basta-basta. Kailangan siya rasterized or i-convert nyo muna into a smart object. So, I'm going to rasterize it. Yan. Pag nag-rasterize tayo ng text layer, hindi na siya editable mamaya. Hindi nyo na siya pwedeng i-edit yung text na nandoon. So, bago nyo i-rasterize or i-convert into smart object, make sure na tama yung text na nilagay ninyo. So, this time, ay ating i-modify siya. Gagamit ako ng maliit lang na brush, and then, tignan nyo gagawin ko. Taasan ko ang pressure at density. Liitan ko lang brush ko. Yun. And then, press OK. And then, yan. Yung ating text ay nagkaroon din ng liquefied effect. Yan. So, pwede siyang i-manipulate. Kayo na ang bahala dyan. And, that's it. Ganun lang kadali. So, I have here some of the examples na ginamitan ko rin ng liquefied effect. Okay, so, if you're planning na kopyahin kung paano kayo manipulate siya, I think may hirapan kayo kasi every time na mag-apply kayo ng liquefied effect sa inyong project, unique kasi yun eh. Kumbaga, hindi nyo siya pwedeng ulitin, hindi nyo siya pwedeng magaya. I mean, kumbaga, bawat brush nyo, iba ka na mapaproduce na output. So, unique siya lagi. Parang very impossible na matulad no yung output ng isa. Kasi nga, unique lagi ang magagawa ng ating liquefied effect. At dyan nagtatapos ang ating tutorial na ito. So kung may gusto kayo matutunan, i-comment nyo lamang below. And then don't forget to share this video, like this video, and subscribe na din sa aking channel. That's all for this tutorial. Bye-bye!